International, where everything is possible. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan at alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Oras sa buong Pilipinas, alas 6:12 na ng umaga. Ang oras na inahatid sa inyo ng Plavon Pro at Immune Advance. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aala ngayong umaga. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalap na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNI Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. Headlines News Blast. At sa ulo ng ating mga nagbabagang mga balita sa ating mga regional news, Dagupan City Mayor Belen Fernandez nagbabala laban sa peking account na namibigay umano ng free load. Binmalay pinarangalan ng 2025 Good Financial Housekeeping Award. PDEA Pangasinan nagsagawa ng DAPA lecture at validation ng drug cleared status sa Tayug. Special program for employment of students sa payout sa Alcala. Nagbigay suporta sa mga estudyante. Sumba para sa serbisyong pangkomunidad. Isinusulong ng Mars SC Group sa San Manuel. 20 araw na basic meat inspection course matagumpay na isinagawa sa Ilocos Region. DOH Ilocos at LGU Bacnutan nagkaisa para sa dengue awareness at prevention. BIR Mobile One-Stop Shop gaganapin naman sa bayan ng San Jacinto. Sa ating mga national news sa PBBM, umaasang magiging maayos ang Senado sa ilalim ni Gatchalian. Ateneo President hindi sumipot matapos ipatawag ng NBI. Bagong liderato sa Senado dapat igalang. SC dapat resolbahin ang issue sa majority block ayon yan sa isang abogado. 18 whistleblower sa maleta issue harangin umano ng bagong mayorya sa Senado ayon yan sa ex-defense chief. Arraignment ni Cusi at iba pa sa Malampaya case muling ipinagpaliban. Sa ating Ronda Pilipinas, Dara Benguet, pinalakas ang market linkages ng mga kooperatiba ng magsasaka. Sa ating showbiz news, 1621 kabilang sa Billboard Philippines P-Pop Class of 2026 at B-Bink kabilang sa Billboard Philippines P-Pop Class of 2026. News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga North Central Luzon. Araw po ngayon ng Lunes, ika-22 sa buwan ng Hunyo taong 2026. At kung inyong magiging tagapagbalita ka partner Jan Velgas, huwag niya kalimutan mga kapartners na i-share at i-like ang DCRD Integrated News at SMNI News North Luzon, DCRD SMNI Radio Channel at DCRD SMNI Digital. Samantala sa unang bugso na ating mga balita, DZRD Sunshine Radio Report. Dagupan City Mayor Belen Fernandez nagbabala laban sa peking account na namimigay umano ng free load.
Ang buong detalye ng report niya nihatid sa inyo ni kapartner Sheila Balog. Nagbabala si Dagupan City Mayor Belen Fernandez laban sa mga kumakalat na peking Facebook account na gumagamit ng kanyang pangalan at larawan upang manghingi ng cellphone numbers kapalit umano ng free load o 300 GB data. Binigyang din ng alkalde na hindi siya namimigay ng loads sa pamamagitan ng private messages at hindi rin siya humihingi ng personal na impormasyon para sa anumang promosyon. Pinayuhan niya ang publiko na huwag magbigay ng personal na detalye sa mga kahinalang account. Ayon kay Fernandez, ang mga nakatatanggap ng ganitong mensahe dapat agad na i-report at i-block ang naturang account upang maiwasan ang panluloko. Dagdag pa ng alkalde, ang opisyal na Facebook page at ang Dagupan City Government Information Office lamang ang makapagkakatiwalaang pinagmulan ng mga anunsyo. Hinimok niya ang publiko na maging mapanuri at huwag magpaloko sa mga scammer upang maprotektahan ang kanilang personal na impormasyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Kapartner News Blast, DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, karagdagan pa sa ating mga balita, Binmalay pinarangalan ng 2025 Good Financial Housekeeping Award. Ang buong detalye ng report niya nihatid sa inyo ni kapartner Lerna Hernandez. Yes, kapartner, ginawaran ng 2025 Good Financial Housekeeping Award ang Municipality of Binmalay bilang pagkilala sa kanilang transparency, accountability at mahusay na pamamahala sa pananalapi. Ayon sa pamalaang lokal, ang parangal ay bunga ng sama-samang pagsisikap ng mga opisyal, kawani at mga katuwang upang matiyak ang responsableng pamamahala ng dekalidad na serbisyo publiko para sa mga Binmalaynian. Itinuturing ng LGU Binmalay ang pagkilalang ito bilang patunay ng kanilang patuloy na dedikasyon sa maayos na pamamahala at tapat na paglilingkod sa komunidad. Nagpahayag ng pasasalamat ang pamahalaang bayan sa lahat ng nakibahagi sa tagumpay na ito at nanawagan ng patuloy na pagtutulungan upang higit pang mapalakas ang good governance at public service sa Binmalay. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Kapartner News Blast, Sunshine News Blast. Maraming salamat kapartner Lerna sa balitang yan. Samantala, isinagawa ng PDEA Pangasinan Provincial Office sa ilalim ng pamumuno ni IA5 Dexter Asayco ang Drug Abuse Prevention Education o DAPE lecture at on-site validation ng drug cleared status ng 21 barangay ng Tayug sa Tayug Training and Assessment Center Conference Hall. Layunin na sabing aktibidad na mapalakas ang anti-drug advocacy at mapanatili ang drug cleared status ng bayan sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na pakikipagtulungan sa mga lokal na stakeholders. Sa nasabing validation, nagsagawa ang PDEA ng document review, interview sa BADAC officials at pagbibigay ng technical assistance upang higit pang mapatibay ang implementasyon ng anti-illegal drug program sa barangay level. Dinaluhan ang nasabing aktibidad ng mga miyembro ng Municipal Anti-Drug Abuse Council o MADAC na pinamumunuan ni Mayor Attorney Tyrone Gabas. Gayon din ang mga kinatawan mula sa DILG, PNP Tayug at mga BADAC chairpersons at secretaries ng 21 barangay. Ayon sa PDEA, ang ganitong mga aktibidad ay mahalagang hakbang upang mapanatili ang ligtas, mapayapa at drug-free na komunidad sa Tayug at sa buong Pangasinan. Sunshine News Blast, DZRD Sunshine Radio Report. Special program for employment of students payout sa Alcala. Nagbigay suporta sa mga estudyante. Ang buong detalye ng report yan ihatid sa inyo ni kapartner Vian Vergaminia. Matagumpay na isinagawa ng pamahalaang lokal ng Alcala ang special program for employment of students payout na nagbigay ng mahalagang tulong pinansyal sa mga masisipag na estudyanteng benepisyaryo. Layunin ng programa na suportahan ang kabataan sa kanilang edukasyon at paghahanda para sa kinabukasan. Nagpasalamat ang LGU sa pamumuno ni Mayor Attorney Manuel T. Colado at sa suporta
ng Sangguniang Bayan members na pinamumunuan ni Vice Mayor Jojo B. Callejo sa kanilang patuloy na pagtutok sa mga programang nakatuon sa youth empowerment. Katuwang din sa aktibidad ang Department of Labor and Employment o DOLE Rosales sa pamuno ni Ma'am Mary Jane D. Hufano, OIC Head, at ang Public Employment Service Office or PESO Manager Ma'am Mylene Galvan na nagsiguro ng maayos na implementasyon ng programa. Nagpasalamat din ang LGU sa Municipal Treasurer Ma'am Rosaline Ferrer at kanyang staff sa pag-facilitate ng payout. Ayon sa pamahalaan, ang pagsusumikap ng mga kabataan ngayon ay nagsisilbing pundasyon ng kanilang tagumpay sa hinaharap. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahal to si Vian Vergabinia, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, Zumba para sa serbisyong pangkomunidad isinusulong ng Mars SC Group sa bayan ng San Manuel. Ang buong detalye ng report yan ihatid sa inyo ni kapartner Lerna Hernandez. Libreng pinapagamit ng lokal na pamahalaan ng San Manuel ang kanilang malinis at maayos na pampublikong pasilidad bilang bahagi ng layunin nitong maisulong ang kalusugan at pagkakaisa sa komunidad. Isa sa mga regular na gumagamit ng lugar para sa kanilang aktibidad ay ang Mars SC Group, isang samahan nagsusulong ng physical na kalusugan sa pamagitan ng regular na Zumba sessions. Layunin ng grupo na hikayatin ang mga residente na magkaroon ng aktibong pamumuhay upang mapanatili ang mabuting kalusugan. Kabilang sa mga regular na lumalahok sa mga Zumba activity ng grupo ang ilang empleyado ng lokal na pamahalaan ng San Manuel na nakikibahagi rin sa adhikain sa pagpapalaganap ng malusog na pamumuhay sa komunidad. Sa panayam ng DZRD Sunshine Radio kay Ginang Alona Cansway, presidente ng grupo, ibinahagi nito kung paano nabuo ang kanilang samahan na ngayon ay 6 na taon nang aktibo sa komunidad. Ayon kay Cansway, may buwanang kontribusyon, 50 piso ang bawat miyembro na kanilang iniipon at kalaunan ay ibinibigay sa mga paaralan bilang tulong sa mga kabataan. Noon po, ang unang-una po, 4 lang po kami at isang bata na 2 years old and a half. Pagkatapos po, nag-around kami ng activity, sinabay namin yung sayaw. Pagkatapos dumami po kami, hanggang ngayon, 6 years na namin po, last February, kaya lang na-delay yung anniversary namin going to September 13 kasi may hinihintay po kami. Nakasama po. Opo. Hanggang ngayon po, 46 members na po yung Mars Group. Tumatanggap po kami ng members, pero yung regulation po ng grupo, kung kaya po nilang gampanan, ay tuloy-tuloy po sa amin. May ano po kami, may mga may entrance fee, 100 per year na yun. Isang taon na po yun. Pagkatapos po, may monthly po kami. Yung monthly po, na 50, bawat member, naiipon po yun para sa activity namin na nagbibigay ng handog tsinelas at handog school supplies. Ngayon po, 1, 2, ilang school na po yung nagampanan namin na nabigyan. Tapos nagpipiding po kami sa mga school po. Samantala, sinabi ni Leticia Dulay, 70 years old, na malaking tulong sa kanya ang pagsali sa grupo dahil nagbibigay ito ng sigla at lakas sa kanyang pangangatawan. Sasabi ko lamang sa aking pagsusumba ay nagpapaligaya sa akin at nagpapasigla ng aking katawan. Wala na akong masasabi kahit matanda na ako, may edad na. Gusto ko pa rin magsumba. Thank you. Isa rin sa mga miyembro ng grupo si Amisel Jane Kasipit. 10 taong gulang na nagsimulang magsumba nung siya ay 2 taong gulang pa lamang. Hinihikayat niya ang kanyang mga kababayan na makilahok sa kanilang samahan
upang mapanatili ang mabuting kalusugan. Hi po! Magsumba po kayo dito sa San Manuel, Pangasinan and Mars Group para healthy and strong. Ayon naman kay Coach Lady Joy Alcantara, malaking tulong ang Zumba sa pagpapanatili ng kalusugan at pagiging aktibo. Aniya, hindi kailangan marunong sumayaw dahil ang simpleng paggalaw ng katawan ay may malaking benepisyo sa kalusugan. Pag nagsumali ka kasi sa dance fitness, umaga pa lang magaan na yung katawan mo. Hindi ka agad-agad mapapagod, na-exercise yung puso, yung katawan. Hindi tayo mabilis na napapagod. Ayun, tsaka nakabata. Tingnan yung mga kasama ko, ang gaganda po. Kahit maedad na, kahit seniors na po. Karamihan po sa kanila mga seniors na po. Pero hindi po halata kasi maganda sila. Yung pawis po natin kasi natural moisturizer. Kahit hindi tayo gumamit ng lotion, talagang gaganda yung anti-aging yung natin, pawis. Kaya okay po yung fitness, dance fitness po. Yung mga mamis, mga nanay, join po lang sila dito sa amin kasi kahit hindi marunong sumayaw, basta gumagalaw po, na-exercise, basta gumagalaw, pinagpapawisan, okay na po yun. Hindi po dapat kailangang magaling sumayaw. Nagpasalamat naman si Ginang Lalona Kansuay sa lokal na pamahalaan ng San Manuel sa panguna ni Mayor Kenneth Marco Perez at Vice Mayor Jericho Perez sa pagpapagamit ng Carmen's Park bilang lugar para sa kanilang mga aktibidad. Thank you po kay Mayor, kay Honorable Mayor Kenneth Marcos at kay Honorable Vice Mayor Jericho Perez, lahat po ng mga councilor, mga kapitan na tumutulong po sa Mars Group. At sa mga LGU din may mga heads din po na nakasuporta po sa amin. Thank you po sa kanila kasi pumapayag po silang ginagamit itong Carmen's Park po. Sa pamagitan ng kanilang mga programa at inisyatiba, patuloy na pinapatunayan ng Mars SC Group na ang pagkakaisa, aktibong pamumuhay at voluntaryong paglilingkod ay maaaring magdulot ng positibong pagbabago at inspirasyon sa komunidad. Bukod sa pagpapalakas ng pangangatawan, nagiging daan din ang kanilang mga aktibidad upang makatulong sa mga kabataan at mapatibay ang ugnayan ng mga mamamayan sa bayan ng San Manuel. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast, DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, 20 araw na basic meat inspection course sa matagumpay na sinagawa sa Ilocos Region. Nagbabalik sa report, kapartner Sheila Balog. Matagumpay na nagtapos ang 20 araw na basic meat inspection course na isinagawa ng Agricultural Training Institute Regional Training Center, ATI RTC1, katuwang ang National Meat Inspection Service Regional Technical Operations Center sa Santa Barbara, Pangasinan. Sinimula noong Mayo 25 ang daong 2026, layunin ng pagsasanay na palawakin ang kaalaman at kasanayan ng mga meat inspector at livestock coordinator sa tamang pagsusuri ng karne at pagpapatupad ng pamantayan sa food safety. Tinalakay sa programa ang makabagong teknolohiya at patakaran sa industriya, kabila ang quality assurance, slaughterhouse operations at distribution standards upang matiyak ang ligtas na dekalidad at produktong karne sa publiko. Ayon sa ATI-RTC1, ang pagsasanay ay mahalagang hakbang upang mapatatag ang supply ng ligtas na pagkain sa Region 1 at mapalakas ang kakayahan ng mga LGU personnel sa pagpapatupad ng food safety standards. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast, DZRD Sunshine Radio Report. 17.4 million pesos na supplemental budget inaprubahan ng Mangaldan MDC para sa relocation ng MDRRMO at Waste Management. Ang detalye ng report yan ihatid sa inyo ni kapartner Sonny Flo.
Inaprubahan ng Municipal Development Council o MDC ng Mangaldan ang 17.4 million pesos supplemental budget noong Hunyo 19, 2026 upang punduhan ang mga prioridad na proyekto ng lokal na pamahalaan kabilang ang paglilipat ng rehabilitasyon ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO, pagbabayad ng tipping fees para sa solid waste management at pagkukumpuni ng mga sasakyan ng pag-aari ng munisipyo. Ayon kay Mayor Bonafe de Vera Paraino, mahalagang mailipat ang MDRRMO mula sa ikatlong palapag ng Municipal Hall patungo sa Old PNP Building sa Serafica Street upang mas maging ligtas at mabilis ang operasyon alinsunod sa Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act RA 10121. Ang bagong lokasyon ay mas malapit sa PNP, BFP at health facilities na magpapabilis ng koordinasyon sa oras ng sakuna at emergency. Mula sa kabuuang pondo, 1.65 million peso ang nakalaan para sa rehabilitasyon ng Old PNP Building habang 10 million peso naman ang inilaan para sa pagbabayad ng tipping fees sa accredited waste management partner ng bayan. Iniulat ng MDC na may 6.19 million peso ang hindi pa nairimit na tipping fees mula sa ilang barangay dahilan upang maapektuhan ang iba pang programa ng lokal na pamahalaan. Dagdag pa rito, gagamitin ang 1 million peso insentibo mula sa pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan para sa rehabilitasyon ng Children's Park sa Municipal Plaza, isang proyektong isinusulong ni Rona Lalaine Lopez, Limgas ng Pangasinan Grant 2023. Ang resolusyon para sa supplemental budget ay isusumite sa Sangguniang Bayan para sa pinal na pag-aproba. Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal, Sonny Flo, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast, Sunshine News Blast. Karagdagan pa sa ating mga balita, sinigwa ng Ilocos Center for Health Development sa pamamagitan ng Communicable Disease Unit. Katawang ang LGU Bacnutan at Provincial Government of La Union ang Dengue Awareness Month Symposium noong Hunyo 19 sa Bacnutan Farmers Market Function Hall. May temang Asian United, Zero Dengue Deaths, A Future We Build Together by 2030 at layunin ng nasabing aktibidad na palakasin ang advocacy at community engagement laban sa dengue sa tulong ng mga opisyal ng pamahalaan, health professionals, barangay leaders, sektor ng edukasyon at barangay health workers. Tinalakay sa symposium ang kasalukuyang sitwasyon ng dengue, mga warning signs at sintomas, tamang first aid at referral measures at pagpapatupad ng Dengue 4S strategy. Kasama rin dito ang turnover ng dengue control equipment upang suportahan ang lokal na hakbang sa pagpigil sa pagdami ng mga lamok. Ayon pa sa DOH, ang aktibidad ay bahagi ng patuloy na kampanya upang mapalakas ang public awareness. Hikayatin ang maagang pagpapatingin sa doktor at mobilisahin ang komunidad tungo sa layuning zero dengue deaths pagsapit ng 2030. Sunshine News Blast, DZRD Sunshine Radio Report. Huling detalye ng ating mga regional news, ang BIR Mobile One-Stop Shop gaganapin sa bayan ng San Jacinto. Nagbabalik sa report kapartner Vian Vergabinya. Ipinaalam ng pamahalaang lokal ng San Jacinto, Pangasinan sa pamuno ni Mayor Leo F. De Vera na magsasagawa ang Bureau of Internal Revenue o BIR Revenue District Office No. 4 Central Pangasinan ng programang BIR Serbisyong Maples ay Asanger Ed Balayo sa San Jacinto Municipal Hall sa darating na June 25, 2026 mula 9 a.m. hanggang 4 p.m. Layunin na aktibidad na maghatid ng mabilis, maayos at maginhawang serbisyo sa mga taxpayers pamamagitan ng Mobile One-Stop Shop. Kabilang sa mga serbisyong ihahandog ang application para sa TIN, Digital TIN ID, business registration, requirements at iba pang frontline services ng BIR. Pinaalalahanan ang mga aplikante ng TIN na magdala ng valid government-issued ID o birth certificate, marriage contract kung kasal at cellphone na may aktibong email address. Ayon sa LGU, ang inisyatiba ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng BIR na mapalapit ang serbisyo sa publiko at mapalakas ang responsableng pagbabayad ng buwis para sa kaunlaran ng komunidad. Para sa Diyos sa Pilipinas kung mahal, to si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast,
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Oras na po natin mga partners, alas 6:36 na ng umaga at ang oras na yan ay atid sa inyo ng Plavon Pro at Immune Advance. Kasama na rin dyan mga partners ang Angel's Pizza Lucao. Sa pagpapatuloy pa ng ating mga balitaan sa unang bugso naman ng ating mga national news, PBBM umaasang magiging maayos ang Senado sa ilalim ni Gatchalian. Ang buong detalye ng report yan ay atid sa inyo ni partner Criselyn Catarong. Kapihan with the media sa Kazan, Russia, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na inaasahang magbibigay daan ang pagkakahatal ni Senator Sherwin Gatchalian upang muling maging maayos at organisado ang trabaho ng Senado, lalo na sa pagtalakay ng mga priority bill ng administrasyon. Ayon sa Pangulo, marami sa mga panukalang batas na isinama sa isinagawang special session ay matagal nang itinuturing na prioridad at naaprubahan na ng Kamara. Aniya, hinihintay na lamang ang aksyon ng Senado upang maging ganap na batas ang mga ito. Binanggit din niya na naapektuhan ng mga nagdaang alitan sa Senado ang pag-usad ng ilang mahalagang usapin. Kabilang ang mga appointments sa Department of Foreign Affairs at promosyon ng mga opisyal ng militar. Dagdag pa ng Pangulo, mahalagang maipasa agad ang mga panukalang batas, lalo na sa gitna ng kinakaharap na krisis sa langis na dulot ng tensyon sa gitnang silangan. Nung hindi pumapasok yung mga senador, hindi sila nagsesesyon. Yun na nga, you all know, I don't need to go through that. Alam ng lahat ng tao kung ano yung nangyari. Sana naman, sa paglagay ni Senator Sherwin bilang SP, ay mabalik naman tayo sa normal na patakbo ng Senado. Samantala, ibinahagi rin ni Marcos ang pinakahuling impormasyon hinggil sa 24 na Pilipinong nakakulong sa Russia sa loob ng 9 na buwan. Ayon sa Pangulo, personal niyang inilapit ang kanilang kaso kay Russian President Vladimir Putin sa kanilang bilateral meeting matapos siyang mabahala sa kakulangan ng impormasyon tungkol sa kalagayan ng mga Pilipino. Sinabi ni Marcos na nagulat din si Putin nang malaman ang sitwasyon at agad nitong ipinag-utos ang pagsisiyasat sa kaso. Noong nag-bilateral meeting kami ni President Putin, binanggit ko ito. At nagulat din siya. Sabi niya, hindi ko alam yan. Pag-aaralan namin, tingnan namin ang nangyayari. Kalaunan, ipinaalam umano ni Putin na natukoy na ng mga otoridad ang kalagayan ng mga Pilipino at napag-alamang wala silang kinakaharap na kaso o formal na sakdal. Dahil dito, tiniyak umano ng leader ng Russia na hahanapan ng solusyon ang kanilang sitwasyon. Ayon kay Pangulo Marcos, nakatakda ng palayain ang 24 na Pilipino at i-deport pabalik sa Pilipinas. So those 24 will be going home back to the Philippines and back to their families. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Criselyn Catarong, SMNI News. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Ateneo President hindi sumipot matapos ipatawag ng NBI. Ang buong detalye ng report yan ay atid sa inyo ng partner Cherry Light. Hindi nakadalo ng personal si Ateneo de Manila University President Roberto Bobby Yap sa National Bureau of Investigation ngayong Biyernes, June 19 para sa pagpapatuloy ng investigasyon sa pagkamatay ng 2 varsity player ng eskwelahan. May dadaluhan raw na graduation rites ang opisyal ng Ateneo. Sa halip, ang kanyang mga abogado ang humarap sa NBI para igiit ang kanyang compliance sa mga dokumentong hinihingi ng ahensya, maliban na lamang kung may karagdagang direktiba ang NBI na mga ngailangan ng personal na pagharap. Una nang ibinahagi ni Yap sa isang town hall meeting na nakatanggap siya ng sabpina at nakatakda sanang humarap sa NBI sa araw ng graduation batch 2025-2026. Samantala inaasang haharap sa NBI sa Lunes, June 22, 2026, si resigned Ateneo Blue Eagles head coach Tab Baldwin. Hindi rin nakadalo si Baldwin at ilang pang miyembro ng coaching staff ngayong Biyernes matapos maiulat na tumugon siya sa hiwalay na sabpina mula sa PNP-CIDG.
si Baldwin at Admo ay inireklamo dahil sa pagkalunod nila Rene Clerc Baterbonia at Divine Adili sa isang team building activity sa Di Paculao, Aurora nitong June 8. Samantala, personal na nagtungo sa NBI si Ateneo Assistant Coach Dean Castaño upang magsumiti ng kanyang sworn statement kaugnay ng nagpapatuloy na investigasyon ngayong Biyernes. Bagamat tumangging magbigay ng pahayag sa media, nagsalita ang kanyang abogado na si Attorney Andrew Joshua Alcantara. Ayon kay Alcantara, kapareho ng isinumiti nila sa PNP-CIDG ang nilalaman ng affidavit ni Castaño at nakasaad dito ang kanilang salaysay hinggil sa nangyaring droning incident sa Di Paculao, Aurora. Anya ang pagharap ni Castaño sa NBI ay bahagi ng kanyang pakikipagtulungan sa mga otoridad upang mabigyang linaw ang insidente. Came here today to submit our affidavit, the affidavit of our client, Assistant Coach Dean Castaño. So, well, it's our way of also for him also to show that he's willing to cooperate with the authorities. So it's we actually submitted earlier the same affidavit to the CIDG. So regarding the facts of the case from his perspective, they're all there in this affidavit. So I guess that's about it. Yeah. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Cherry Light, SMNA News. Partner News Blast, DZRD, Sunshine Radio, report! Samantala, bagong liderato sa Senado dapat igalang. SC, dapat resolbahin ang issue sa majority block ayon yan sa isang abogado. Ang detalye ng report yan ihatid sa inyo ni kapartner Prince Tripoli. Ayon kay Attorney Martin Delgra, hindi na siya magtataka sa mga naging pagbabago ng posisyon ng ilang senador matapos umanong makipagpulong sa Malacanang. Gayunman, sinabi niyang ang mahalaga ngayon ay mayroon ng bagong liderato na nakakuha ng sapat na bilang ng boto upang pamunuan ang Senado. Sinang-ayunan din niya ang pahayag ni Senator Alan Peter Cayetano na dapat igalang ng minorya ang naging resulta ng botohan dahil ito ang proseso ng pagbuo ng mayorya sa Senado. Binigyang din ni Delgra na malinaw ang nakasaad sa konstitusyon na 13 senador ang kinakailangang quorum sa Senado. Dahil nakamit ng bagong grupo ang bilang na ito, anya sila na ang kinikilalang mayorya. And I would subscribe to the statement of Senator Peter Alan Cayetano saying that there is already a new leadership and he and his group, the minority bloc, will respect it. Sa kabila ng pagkakabuo ng bagong majority bloc, sinabi ni Delgra na mahalaga pa rin magpasya ang Korte Suprema sa nakabimbing petisyon ng kampo ni Cayetano upang maiwasan ang pag-ulit ng kaparehong sigalot sa hinaharap. When in fact the Constitution is very clear on what a quorum is because no matter how you look at it from whichever angle you look at the Constitution, hindi po nagbabago yan. 13 talaga yung quorum. Samantala, umaasa si Delgra na ipagpapatuloy ng Korte Suprema ang pagdinig sa petisyon kaugnay ng isyu sa majority block upang magkaroon ng pinal at malinaw na gabay sa mga susunod na liderato ng Senado. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, Prince Tripoli, SMNA News. Partner News Blast. 18 whistleblower sa Malita issue. Haharangin umano ng bagong mayorya sa Senado ayon yan sa isang ex-defense chief. Ang buong detalye ng report yan ihatid sa inyo ni kapartner Almar Forzuelo. Alam mo, expected talaga na siyempre haharangin sila. Dahil ngayon mga sinasabi na dama yung ibang mga senador. Ito ang pahayag ni dating Defense Chief Norberto Gonzales sa panayam ng SMNA News matapos tanungin kung ano ang posibleng mangyari sa 18 dating bodyguards ni resigned Congressman Elizalde Co. Matapos makuha ng Gatchalian Block ang bagong liderato ng Senado. Matatanda ang lumutang nitong mga nakarang araw ang ilang dating bodyguards ni Zaldico o ang Brave 18 at muling binanggit ang pangalan ng ilang senador at kongresista na umano'y pinadalhan nila ng male-maletang pera. Ayon kay Gonzales, dahil sa bagong mayorya sa Senado, asahan na hindi magiging patas ang pagdinig kaugnay sa flood control anomaly dahil may mga sangkot sa kontrobersya na nasa posisyon. Dagdag pa niya, wala nang maaasahan ng mga Pilipino sa kasalukuyang administrasyon dahil ginagamit umano ang ilang institusyon upang pagtakpan ang tunay na responsable sa katiwalian. Ang dapat natin unawain, hindi na tayo makakaasa sa mga institusyon na nandiyan ngayon. Kasi talagang halatang-halata naman na talagang kinokontrol
para huwag mailabas ang mga katotohanan na makakasira sa kanila. Kaya wala tayong masyadong maasahan dyan. Inihalimbawa rin ni Gonzales ang umano'y paraan kung paano nakuha ng Gatchalian Block ang mayorya sa Senado. Kaya sila nakakuha ng majority. Ang nadidinig natin mga sinasabi ay kasi under pressure, no? May mga kakasuhan. Ayon pa kay Gonzales, maging ang justice system ay nagagamit bilang sandata laban sa mga hindi kaalyado ng kasalukuyang administrasyon. Ang ibig sabihin lamang niya, ang justice system natin weaponized na rin. Mahirap yan, pagkaganyan. Pati ang justice system natin weaponized na. Weaponized na ating justice system. So ano pang natitira sa mga institusyon na nagproteksyon sa ating demokrasya? Sa kabila nito, hinikayat pa rin ng dating kalihim ang mga whistleblower na ipagpatuloy ang pagbabahagi ng kanilang nalalaman sa publiko. Anya, kahit hindi agad makamit ang hustisya sa mga institusyon, naniniwala siyang marami pa ring Pilipino ang makikinig at susuporta sa panig ng Brave 18. Pero ang importante sa tingin ko kasi sa ngayon, nabigyan na sila ng pagkakataon na makapagsalita na nadinig ng marami sa mga kababayan natin. Yun ang dapat nating pagtuunan ng pansin. Dapat samantalahin nila. Subukan nila magsalita ng diretso sa sambayanan. Kasi ang sambayanan sa tingin ko naniniwala sa kanila. Pagdating naman ng araw, kung magulo man ang politika natin ngayon, may panahon na muling ang sambayanan at salagang magdidesisyon kung anong nararapat gawin. Kaya sa sambayanan na sila dumiretso for now. Para sa Diyos sa Pilipinas, kung Mahal Almar Forsualo, SMNA News. Partner News Blast, DZRD Sunshine Radio Report. Huling detalye ng ating mga national news sa arraignment ni Cusi at iba pa sa Malampaya case. Muling ipinagpaliban ang detalye ng report ni Haniatid sa inyo ng partner Margot Gonzales. Hindi na ikinatuwa ng Sandigan Bayan 3rd Division ang patuloy na pagkaantala ng arraignment ni dating Energy Secretary Alfonso Cusi at iba pang dating opisyal na nahaharap sa kaso kaugnay ng Malampayang Project. Hindi na naman kasi natuloy ngayong Biyernes, June 19, ang nakatakdang pagbasa ng sakdal matapos magsumite ng panibagong motion ang mga akusado. Sa ilalim ng motion for bill of particulars na inahay ng depensa, ginit nila na hindi umano malinaw na tinukoy ng prosecution ang basehan ng aligasyon at ang sinasabing injury o pinsalang idinulot nito sa pamahalaan. Ayon kay Sandigan Bayan 3rd Division Chairperson Associate Justice Carl Miranda, ilang ulit nang ipinagpaliban ng hukuman ng arraignment bilang paggalang sa mga mosyong inahay ng depensa, kabilang ang motion to quash at motion for reconsideration. Anya, malaking bahagi na ng panahon ng korte ang nauubos sa pagresolba sa mga mosyong ito. Binigyang diin pa ni Miranda na ang arraignment ay dapat na isagawa lang sa loob ng 10 araw mula nang maraffle ang kaso. Pero ayon sa kanya, halos 10 buwan na ang lumipas at hindi pa rin nababasahan ng sakdal si Cusi at ang iba pang akusado. Dahil dito, hinimok ni Miranda ang depensa na huwag nang magdulot ng panibagong pagkaandala at hayaang maresolba na ang merito ng kaso. Binigyan ng korte ng 5 araw ang prosecution upang magsumite ng bill of particulars. Dahil dito, nireset ang Sandigan Bayan ng arraignment sa June 26. Ang graft case laban kina Cusi at iba pang akusado ay may kaugnayan sa umano'y iligal na pagbibenta ng shares ng Chevron Corporation sa Malampaya Natural Gas Project sa Odena Corporation. Para sa Diyos at Pilipinas, kumahal Mark Gonzales, SMNA News. Partner News Blast, Ronda Pilipinas. Sa ating Ronda Pilipinas, Dar Benguet, pinalakas ang market linkages ng mga kooperatiba ng magsasaka. Ang detalye ng report ni atid sa inyo ni partner Sheila Balog. Sa isinagawang kumustahan sesyon ng Renewal of Marketing Agreement sa La Trinidad Benguet, muling pinagtibay ng Department of Agrarian Reform o DAR ang kasunduan sa pagitan ng dalawang Agrarian Reform Beneficiary Organizations o ARBOs at mga institutional buyers sa ilalim ng Partnership Against Hunger and Poverty Program. Layunin ng kasunduan na palawak ang merkado, madagdagan ng kita ng mga magsasaka at maisulong ang food security sa pamamagitan ng mas matibay na ugnayan ng pamahalaan, ARBOs at mga partner institusyon. Pinangunahan ni Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 Lailani E. Cortez ang aktibidad na dinaluhan ng mga kinatawan mula sa ARBOs, Benguet Provincial Jail at iba pang stakeholders. Nilagdaan ng kasunduan ng DAR Provincial Office, Benguet, Bukod Sulphur Spring Multipurpose Cooperative at Tabo,
Tabuao Cuba Multipurpose Cooperative. Ayon sa DAR Initiative ay bahagi ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ni DAR Secretary Conrado Estrella III na palakasin ang agrarian reform community sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na suporta at mas maasahang pamilihan para sa mga magsasaka. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Ka-partner News Blast. Showbiz News Blast. Sa ating Showbiz News 1621 at B-Vink kabilang sa Billboard Philippines P-Pop Class of 2026. Ang buong detalye ng report niya ni atid sa inyo ng partner Faith Agustin. Ipinakita ni Pinay tennis star Alex Yala ang matinding composure laban sa dating Wimbledon. Para sa PPL Entertainment boy group na binubuo ni na JM, JC, Win, Migs at DJ, hindi lang basta numero ang 1621. Ito ay isang angel number na sumisimbolo sa kanilang fresh start, manifestation at sa pag-abot ng kanilang mga pangarap. Nag-debut ang grupo noong 2023 sa pamamagitan ng kanilang first single na Laruan at 2025 naman nang maging viral hit ang kanilang pop track na Bababa na nagpakilala sa kanila sa mas malawak na audience. Ngayong taon, mas pinatunayan ng 1621 na handa na silang makipagsabayan sa mga naglalakihang P-pop acts sa pamamagitan ng kanilang latest EP na 1621 Begin, dala-dala ang kanilang bagong single tulad ng Manifest Mo Na Yan, O Ano at Orasan. Sa kanilang pagiging bahagi ng Billboard Philippines P-Pop Class of 2026, malinaw na hindi basta-basta mapipigilan ang momentum ng 1621. At kung ang kasalukuyang tagumpay nila ang pagbabasehan, abay umpisa pa lamang ito ng kanilang pag-angat sa music industry. Samantala, binuo sa ilalim ng sikat na production house na Flip Music, ang 5-member girl group na kinabibilangan ni na Angelica, Ayaka, Jean, Mariel at Audrey ay nagsimula noong 2025 sa pamamagitan ng kanilang debut single na Tulala. Ang pangalan ng grupo na gumagamit ng dobleng V ay sumisimbolo sa second chances at double victory, mga temang sumasalamin sa kanilang sariling karera. Bago pa man ang kanilang official launching, nag-iwan na agad ng marka ang quintet nang ilabas nila ang kanilang Wink the pre-debut album, isang 10-track collection na nagpapakita ng versatility ng bawat miyembro sa R&B, rap, dance pop at balladry. Hindi na rin baguhan sa industriya ang ilang miyembro ng Wink dahil bago pa man ang kanilang debut, naging songwriter na si Angelica ng Flip Music at isa sa mga co-writer ng phenomenal hit song ng Bini na Pantropiko. Habang dati namang kalahok sa The Voice Kids Philippines Season 3 si Mariel at si Audrey naman ay may matibay na background bilang isang professional dancer. Sa kanilang pagpasok sa P-Pop Class of 2026, masayang ibinahagi ng grupo ang kanilang excitement sa bagong formal debut album nila na pinamagatang It Starts With a Wink. At yan ang hatid namin sa inyo na Showbiz News. This is Faith Agustin, ang inyong citizen correspondent, kapartner nyo sa Showbiz Chikahan. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quibloy. Ang kaaway ay maaring dumating na parang baha, ngunit ang Panginoong Diyos sa langit ay magtataas ng pamantayan laban sa kaaway. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. At yan ang kabuuan ng mga balita na nakalap ng buong puwersa ng DZRD News and Information Center ngayong araw po ng Lunes, ika-22 sa buwan ng Hunyo taong 2026. At maraming salamat mga kapartner sa lahat ng mga umantabay sa ating Facebook page. Good morning po sa ating lahat mga kapartners. At sa ngalan ng ating mga nakasama dyan sa technical side, kapartner Jeff, sa ating station manager Mr. J. Mendoza, at sa buong patnubay ng ating mahal Pastor Apollo C. Quibloy. Good morning po, Pastor. At ako po ang inyong naging tagapagbalita, kapartner John Velgas. Ang tabayanan ng susunod ng programa ng Kapihan at Balitan sa Sunshine ni kapartner Jerry Pogi Kambay. Naimbag nga agsapan, naimbag nga bigata. Masantos siya kambosanad si Kenamina. Maayong buntag kanatong tanan mga kapartners. May the Almighty Father bless us all.
sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.